that we receive our breakthrough when it comes to our finances and all. Pero, sorry. But the year before that, 2021 was, our greatest and most challenging year sa akin. And personally, sinabi ko, ang pinaka-pinasasalamat ko sa Panginoon is peace kasi during those times, 2021 is the most challenging year dahil first, I lost my father. Second, I just gave birth and yung adjustment ng katawan mo and being a first-time parent. And thirdly, yun nga ang naging struggle namin when it comes to finances. And ang sabi ko lang sa Panginoon that time, my prayer was not, Lord, solve mo lahat ng problems ko, hindi ganun eh. My only prayer was peace. I only asked God for peace. Sabi ko, Lord, I just want to free myself from any worries, from any fear, and just have that peace that comes from you and you alone. Hindi yung peace na absence of war. Kasi peace is not really yung mawala kang challenges sa life. That's not the meaning of peace. Kasi there will always be challenges in your life. There will always be tribulation. Hindi mawawala yun sa buhay natin. But that peace that comes from the Lord is what I really thank God for. And up until now, there will always be challenges that comes kasi hindi talaga mawawala yun, lalo na sa atin, mga Kristiyano. And I thank God dahil He really gave me this confidence, this peace in my heart that whatever comes my way, I know that I can have this confidence na andyan ang Panginoon para tanggalin yung fear, tanggalin yung worry sa puso ko, na parang yung mga tinik na dati, hindi ka makatulog, na nag-worry ka kung anong mangyayari bukas, na wala lahat yon. I know na hindi laging ganon, hindi laging parang confident ka, hindi laging fearless ka, but it is a constant struggle, but a constant prayer to the Lord na He will, katulad nung declaration natin ngayon, you will always have that power to cross over dahil ang Panginoon natin, He will always give us this strength and confidence and most especially peace na sa Kanya lamang nanggagaling. Ayun. Praise the Lord. Amen. Magandang gabi po sa bawat isa. Ah, siguro before po ako mag-share, let's pray po muna. Yes, Lord, Heavenly Father, O God, we thank you, Lord, for tonight. Thank you, Lord, for your grace, for your goodness, Panginoon, sa bawat isa sa amin, Panginoon. Thank you, Lord, sa buhay na pinagkaloob mo, Panginoon, sa bawat isa, O God. Sa gabing ito, Panginoon, Lord, let your Holy Spirit lead me, Panginoon, kung ano yung gusto nyong ituro sa amin sa gabing ito. Masishare ko, Panginoon, Lord. Ikaw manguna, Panginoon. Holy Spirit, be my coach, be my leader, na ikaw ang manguna sa akin habang magtuturo ko ngayong gabi, O God. Lord, maraming salamat, Panginoon. Ikaw ang maitaas at ikaw ang maluwalhati sa gabing ito. Sa lamang namin binabalik lahat ng papuri at pasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Sige po, alam naman po natin na ang pinakatema po natin ngayong taon is about takeover, di ba? Yung verse po natin is sa Joshua 1. So, pasensya na po, wala akong PowerPoint, pero share ko na lang din po. Babasahin ko lang po muna ulit yung sa Joshua 1 verse 1 to 10. 1 to 10 lang po yung babasahin ko. Sabi dito, after the death of Moses, the servant of the Lord, the Lord said to Joshua, son of Nun, Moses' aide, Moses, my servant, is dead. Now, then you and all these people get ready to cross the Jordan River
into the land I am about to give to them. So, take note nyo po yung sinabi doon na get ready. Sabi ng Panginoon, get ready to cross the Jordan River into the land I am about to give to them, to the Israelites. Verse 3, I will give you every place where you set your foot, as I promised Moses. Your territory will extend from the desert to Lebanon, and from the great river, the Euphrates, all the Hittite country, to the Mediterranean Sea in the west. No one will be able to stand against you all the days of your life. As I was with Moses, so I will be with you. I will never leave you nor forsake you. Ito, isa sa pinakamagandang promises ng Panginoon sa atin. Sinabi niya, I will never leave you nor forsake you. Actually, itong verse, yung sinabi po ng Panginoon na yan, isa po yan sa, for me, isa po yan sa greatest promise ng Panginoon sa akin, sa aming pamilya, kasi talagang hindi tayo pinapabayaan, hindi tayo iniwan ng Panginoon. Verse 6, be strong and courageous, because you will lead these people to inherit the land I swore to their ancestors to give them. Sabi ng Panginoon kay Joshua, be strong and courageous. Actually, ito, dalawang beses niya po yung sinabi dito. Sabi niya sa verse 7, be strong and very courageous. Parang inano pa siya ng Panginoon. Diba kasi sabi dun sa verse 6, be strong and courageous. Sabi sa verse 7, be strong and very courageous. Ibig sabihin, merong matindi yung pagdadaanan nila, yung i-cross nila. Be careful to obey all the law my servant Moses gave you. Do not turn from it to the right or to the left, that you may be successful wherever you go. Verse 8, keep this book of the law always on your lips. Meditate on it day and night, so that you may be careful to do everything written in it. Then you will be prosperous and successful. Have I not commanded you? Be strong and courageous. Ayan, pangatlong beses na sinabi ng Panginoon. Be strong and courageous. Do not be afraid. Do not be discouraged, for the Lord your God will be with you wherever you go. Last verse, sa verse 10. So Joshua ordered the officers of the people, hanggang 11 ata pala. Go through the camp and tell the people, get your provisions ready. 3 days from now, you will cross the Jordan here to go in and take possession of the land the Lord your God giving you for your own. Amen. So, ang gusto ko pong i-share sa gabing ito, yung sinabi po ng Panginoon naman dito sa verse 11 na, get your provisions ready. Ano ba yung, kung ililiteral po natin yung message na to, yung passage na to, di ba? Sabi po dito is, you will cross the Jordan River and you will possess and take over the land. Pero, kumbaga sa panahon po natin ngayon, hindi naman na tayo yung pwedeng kukuha lang tayo ng lupa dyan tapos sa atin na yun, di ba? Kumbaga literally, hindi na po siya, parang hindi na siya, tawag nito, applicable sa panahon natin kasi hindi na, kumbaga lahat ng lupa ngayon dito is talagang may mga may-ari na, mahal yung presyo. So, kumbaga para sa atin, hindi tayo pwedeng kumuha dyan ng lupa and take possession, hindi na ganon. Pero yung isi-share ko po ngayong gabi, yan, ang title po nung isi-share ko is Take Over, Areas of Life to be Taken Over. Ibig sabihin, meron pong mga area sa buhay natin na yun yung parang land na kailangan natin i-take over and parang i-take possession. Yun po yung sinasabi ko kanina, get your provisions ready. May 5 points po ito na i-share ko. Actually, for sa labas po or sa corporate setting,
ang tawag nila dito is 5 areas to be developed sa buhay ng isang tao. Pero sa atin po, as I connect this sa passage po natin or sa theme verse po natin for this year, take over, areas of life to be taken over. Number 1 po is yung mental health. Mental health po, 'di ba may mental illness. So, magbigay lang po ako ng tatlong sample ng mga mental illness. Yun nga, anxiety, depression, and paranoia. Ano ba yung anxiety? Yun nga yung sinishare, di ba, ni Brother Will kanina na parang kung ano na yung iniisip niya, kung baka may ganito na siya or ganyan. Kumbaga, laging may takot sa kanya na kung ano nang meron sa kanya. And then, ito, depression. Alam niyo po ba na ang number 1 killer ayon sa World Health Organization is depression talaga. Which is yan yung nagkukos kung bakit nagsusuicide yung mga tao. And yung last po is yung paranoia. Isa sa mga mental illness yan na parang, alam mo yun kung ano na yung iniisip mo na wala namang ginagawa yung isang tao sa'yo pero kung ano-ano yung iniisip mo na baka ganito, baka ganyan, baka galit siya, baka may gagawin siya, yung mga ganon. So mental health po, bakit po ba mahalaga na ma-take over natin yung pagdating sa mental health? Sabi po sa Philippians 4 verse 6 to 7, be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be made known to God. And the peace of God, which surpasses all comprehension, will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. So ang ganda po nung sinabi dun sa Philippians na to, na ano yun, be anxious for nothing. Parang huwag tayo mag-alala sa mga bagay-bagay. Or yun nga, yung sa mental health illness na anxiety, parang kung ano na yung iniisip mo, ganto ganyan. So sabi sa Philippians 4, huwag tayo mag-alala sa mga bagay-bagay, but in everything by prayer, kumbaga, ipanalangin natin sa Panginoon yung mga bagay na wino-worry natin, yung mga iniisip-isip natin. So, sabi naman dito sa Matthew 6, verse 34, so do not worry about tomorrow, for tomorrow will care for itself. Each day has enough trouble of its own. So, by prayer po, doon natin, kumbaga kasi hindi naman po talaga normal sa tao, normal sa atin na talaga mag-worry tayo. Kumbaga, hindi natin alam kung anong meron bukas, kung ano yung anong mangyayari bukas or anong mangyayari sa atin. Laging sa human po talaga normal na nagkakaroon tayo ng worriness sa buhay natin. But sabi dito sa word ng Panginoon, huwag tayo mag-worry about tomorrow. Hayaan natin mag-worry yung tomorrow sa sarili niya. Kasi ang Panginoon naman di ba? God is the God of past, present, and future. So ibig sabihin, alam ng Panginoon kung ano yung bukas mo. So kung ikaw sa sarili mo na yung pagtitiwala natin sa Panginoon, yung pananampalataya natin sa Kanya is talagang nakakapit tayo sa Kanya, bakit natin kailangan mag-worry sa kinabukasan, di ba? So yun po yung isa sa mga nagiging cause kung bakit nagkakaroon ng mental illness. Kasi lagi tayong nagwo-worry, lagi tayong kumbaga sa ibang tao, hindi sa atin, sa mga anak ng Panginoon, hindi sa atin yun. Kumbaga, di ba sa ibang tao, parang lagi silang nag-iisip kung ano yung mangyayari bukas or ano yung iniisip nila, kung ano yung sasabihin ng ibang tao sa kanila. Parang lagi silang napaparanoid na ano ba yan, ganito, ganyan, na mamaya galit na naman sa akin yung taong to or whatever, di ba? So, i-take over po natin yung sa part na to, sa mental illness. Mental health po, sorry. So, kumbaga, lagi lang natin ipanalangin sa Panginoon kung ano yung wino-worry natin.
hindi natin kailangan mag-worry lang ng mag-worry. But then, yung mga pangailangan natin, ilapit lang natin sa Panginoon, ipanalangin lang natin sa Kanya. Number 2, social health. Yung social health naman po, ito yung parang relationship natin sa ibang tao. Relationship sa asawa natin or sa kaibigan natin, sa family natin, sa mga ka-work natin, sa ka-church natin. Sabi sa Luke 10 verse 27, and he answered, "You shall love the Lord your God with all your heart, and with all your soul, and with all your strength, and with all your mind, and your neighbor as yourself." Bakit sinabi sa dulo ng Panginoon na, and your neighbor as yourself? Ibig sabihin talagang, di ba, hindi po naiiwasan na nagkakaroon ng kaskasan, meron tayong nakakaalitan, meron tayong taong hindi parang hindi tayo nagkakasundo, ganun. So, sinabi doon ng Panginoon na love your neighbor as you love yourself. So bakit po ba sa social health, bakit ba mahalaga na i-take over din natin tong aspect ng buhay natin? Kasi di ba parang, for example ako, parang ang hirap mag-share ng word ng Panginoon dito kung meron akong kagalit na tao or meron ako isa sa inyo na hindi tayo nagkakasundo, di ba? Parang ikaw as nakikinig, hindi ka maniniwala dun sa tao eh. Or kasi parang meron kayong nakikiskisan kayo or meron kayong alitan. So mahalaga po na i-take over din natin yung sa social health o yung relationship natin sa tao para yung buhay natin this year, 2023, is maging smooth, ma-take over natin yung gustong ibigay ng Panginoon. And actually, kaya po maganda na kumaga mahalin natin yung isa't isa or mahalin natin yung kapwa natin. Actually, mahalin natin yung enemies natin din. Di ba sinabi rin ng Panginoon yun sa kanyang salita. Kasi ma-share ko lang po, na-experience ko before, nagkaroon po ako ng parang alitan dun sa isa kong tito sa Pasig. Kasi parang one time po nun, parang nagkaroon ng sagutan na parang sinisisi niya ako na ako daw nagsira ng ganun or ganyan. Which is, wala naman pong, parang hindi naman po siya talagang nasira. Pero basta yung part na pong yun, ayun yung naging cause ng parang nagkaroon ng gap between sa amin ng tito ko. And then alam niyo po ba na mahirap po sa isang anak ng Diyos na ikaw meron kang kaalitan or meron kang kaaway na tao. Kasi katulad po nun, nung nandun po ako sa Pasig, kasama ko yung tito ko sa bahay. Pero alam niyo yun, pag nagkakasalubong kayo, pag yung magkakaano kayo sa bahay, parang ang bigat lagi sa loob. Parang hindi mo matignan sa mata, hindi ka makapag-hi. Kamag-anak mo yun, di ba? Parang ako, ang hirap, mabigat po lagi sa loob. Pero alam niyo yung ginawa ng Panginoon sa akin is, talagang hinumble down niya ako, sinabi ng Lord sa akin na magpakumbaba ka. Kumbaga kahit hindi naman kasalanan ng tito ko or hindi ko kasalanan, pero dahil meron ng gap, kailangan may isa sa inyo talagang magpakumbaba eh. Pero sa ako yung kinausap ng Panginoon dun sa part na yun. And then yun nga po, nakakatuwa kasi nung time po na lumapit ako sa kanya, although ang bigat po eh, di ba? Lumapit ako sa kanya, humingi ako ng sorry. Kumaga sabi ko sa kanya, tito, sorry sa nangyaring ganito, pasensya na po, ganito, ganyan. Kumaga hinumble down ko yung sarili ko sa kanya para maging maayos yung relationship namin. Alam niyo po, after that na, alam niyo yun, yung parang umokay din yung tito ko, alam niyo na gumaan yung pakiramdam na pag may times na nagkakasalubong kami, alam niyo yun, hindi na mahirap mag-hi, hindi na mahirap mangamusta. Kasi wala na yung barrier dun sa pagitan naming yung relationship ko sa kanya as tito ko siya, di ba? So sa buhay po natin, kailangan po natin i-take over din yung ganito, yung sa social health natin.
sa relationship natin sa mga tao. Kasi for example, ikaw, meron kang alitan sa isang tao na alam mong hindi mo naman kasalanan, hindi niya rin kasalanan, pero nararamdaman mo yun sa sarili mo eh. Ay, ikaw alam mo sa sarili mo kapag pag merong barrier dun sa isang taong yun. Alam niyo po, i-take over po natin yun this year. Kumbaga, kung talagang mabigat sa loob nyo, ipag-pray nyo sa Panginoon, magpakumbaba din kayo, humingi kayo ng tawad sa Kanya or what. Nasa sa Kanya na po yun kung tatanggapin nyo or hindi, pero gawin nyo po yung part nyo as a child of God na alam nyo yung para sa sarili nyo, gumaan yung pakiramdam nyo. Amen. So, number 3 po. So, yung first po natin, mental health. Number 2, social health. Number 3, physical health. So, ito magandang i-take over din po natin to. Kasi katulad nga po nun, di ba, yung na-share po yung testimony ni Sister Clyde kanina ni Brother Will. It's about physical yun eh. May nararamdaman silang sakit or what. Pero praise God dahil ang Diyos yung great healer natin. Sabi po sa Jeremiah 33 verse 6, Behold, I will bring it health and healing. I will heal them and reveal to them the abundance of peace and truth. Bakit sinabi po na abundance of peace and truth? Kasi di ba pag may sakit po tayo, wala tayong kapayapaan sa isip natin. Yun nga, na-share ni Brother Will kanina kung ano yung iniisip niya. Kumbaga, yung sa physical health po natin, nakaka-apekto rin po yan sa mental health natin. Pero praise God dahil kapag dineclare natin na ang Diyos, ang ating Jehovah Rapha, our God, the healer, talagang ipaparanas din po ng Panginoon yung healing sa atin. Ma-share ko lang din po. Actually, ako po yung tao na kapag may mga pinagdadaanan or may mga struggle sa life, lagi ko pong iniisip yung positive side na lagi kong sinasabi sa sarili ko na balang araw ma-share ko rin ito as testimony. Alam niyo kasi 'di ba, life is full of challenges. Pero kapag tinignan po natin yung positive side na gagamitin ng Panginoon itong situation na to para in the future na makapag-share ka, ma-share mo yung testimony na ginawa ng Panginoon. Sa physical health naman na po ito, share ko lang po. Kasi nung lumipat po kami dito sa Cavite nung 2014, siguro mga 2016 po ata or 2015, nagkaroon po ng sugat yung paa ko na parang out of nowhere. Nagkaroon ng kati-kati yung paa ko. And then nung one time po pinag-pray to nung isang sister si Ate Rosie, parang pinakita sa kanya ng Panginoon na may something daw akong natapakan or what, or hindi ko alam kung mga spirit, ano ba yun. Pero talagang iba po yung sugat talaga sa paa ko na inabot po siya ng almost 7 years, 8 years bago talagang bago ko na receive yung healing ng Panginoon sa paa ko. Kasi actually, siguro ano po alam din ng kaaway na gagamitin din kasi yun po yung time na papasok ako dun sa dance ministry, dun sa Jesus Loves You ministry. So I think talagang ang kaaway gagawa ng way para yung plano ng Panginoon sa atin hindi po matupad. So yun po, as I share dun sa physical health na yun, talagang sobrang nag-struggle po ako sa naging sugat ko po sa paa. As in, sobrang dami na pong mga gamot, mga kung ano nung ointment yung pinaglalagay namin para gumaling. Pero ayun po talagang ang tagal ko po siyang parang pinagdaanan din. Pero praise God dahil yung healing, talagang pag dineclare mo ng dineclare, kahit gaano katagal po yung physical illness na yan or whatever na yan, talagang papagalingin pa rin po yan ng Panginoon. Amen? So, sabi po dito sa
Matthew 11:28 verse 30. Come to me, all you who are weary and burdened, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and humble in heart, and you will find rest for your souls. For my yoke is easy and burden is light. So yun po, kapag dito sa physical health natin, lagi lang po tayong dumaing sa Panginoon. Kasi actually po yung na-experience ko po na yun talagang sobrang may mga times po talaga na sobrang lala po nung sugat ko sa paa na hindi ako nakakalakad, hirap akong makapaglakad talaga, and yun nga, nagiging cause siya para hindi ako makapagsayaw noong time na nagda-dance po ako. So lagi lang po tayong lumapit sa Panginoon. Talagang sabi niya po dito, come to me. Siya na po nagsabi, come to me and I will give you rest. So yun po, sa physical health po na to, i-take over po natin kung meron man po tayong nararamdaman or may mga sakit tayo, yung family natin, kung sino man po, i-take over po natin na this year, 2023, matawid po natin yung physical health natin na maging healthy po tayo in terms of physical. Number 4, na kailangan natin i-take over sa area of life natin, is yung emotional health. Ito po, talagang lahat po tayo nararanasan natin yung pagiging emotional kasi may emotion po ang tao. So talagang normal po talaga na maging emotional tayo at a time, pero yun nga po, i-take over din po natin ito this year. Sabi sa Proverbs 15 verse 18, a hot-tempered person stirs up conflict, but the one who is patient calms a quarrel. So, kahit po sabihin nating emotional na tao po tayo, pero ang Panginoon, kaya niya rin po tayong i-take over or maka-crossover po dito pagdating sa emotional health natin. Kasi di ba, sabi po dito sa Proverbs na to, a hot-tempered person stirs up conflict. Bakit ba hot-tempered yung tao? Ibig sabihin, yung emotional state niya is parang lagi siyang galit, laging mainit ulo. Actually, guilty po ako dyan kasi talagang may mga times po na parang irritated or lagi akong mainitin yung ulo. Pero, yun nga, sabi rin dito na, but the one who is patient, kumbaga, pag lagi tayong mapagpasensya, hindi natin na, parang kumbaga sa apoy, bago pa lumiyab yan, na napapatay na natin. So, actually po, isang best example po for me, na patient person is si Papa po. Kasi talagang, parang never mo makita si Bishop na nagagalit or parang alam mo yun, may kaaway, di ba? So, parang ginagol ko din po yung state na gano'n na yung emotional health or yung emotional state na laging nasa Panginoon yung tingin mo eh. Kaya hindi mo magawang makipag-away sa tao, hindi mo magawang maging hot-tempered ka na parang laging init ng ulo mo. Di ba? So, sa atin po as a Christian, talagang lagi rin po nating, kumbaga this year, kung mayroon tayong mga gantong state po sa buhay natin, i-crossover po natin, i-take over po natin na hindi tayo yung taong laging mainitin ng ulo, laging nakikipag-away, laging emotional kapag may sinabi yung tao sa atin, parang diyan ka na lang sa tabi, iiyak ka na, yung mga ganong bagay. Yan, sabi po sa Ephesians 4, verse 26 to 27, in your anger, do not sin. Do not let the sun go down while you are still angry. So yun po, dito po sa emotional health natin, wag po nating hayaan na ang kaaway kasi ano yan eh, di ba, 3 lang naman po ginagawa ng kaaway, to kill, to steal, and destroy. So sa emotional health po natin, talagang i-destroy po tayo ng kaaway dyan.
na bibigyan niya tayo ng lagi ng rason para magalit, para mainis, para, alam mo yun, kasi pag nagagalit tayo, doon tayo nakagawa ng kasalanan eh. So, i-take over po natin tong aspect po ng buhay natin pagdating sa emotional health na sabi dito, in your anger, do not sin. Normal naman po na magagalit pa rin tayo, hindi naman po mawawala yun. Pero sabi ng word ng Panginoon, do not sin while you are angry. Huwag natin hayaan na bumaba ang araw na galit tayo or meron tayong, alam mo yun, may kaalitan sa isang tao. Actually, magkakonnect po yung mga yan. And lastly po, na pinakamahalaga na i-take over po natin this year is yung spiritual health. Kasi baliwala po yung apat na yan kung wala po yung spiritual health natin. Kasi itong spiritual health po natin, ito yung makakatulong po natin para ma-take over natin yung first four na yon. Ito na po yung sa verse natin kanina. Sabi sa Joshua 1 verse 8, this book of the law shall not depart from your mouth, but you shall meditate in it day and night, that you may observe to do according to all that is written in it. For then you will make your way prosperous, and then you will have good success. Ayan po yung pangako ng Panginoon sa atin na magiging prosperous tayo and have a good success kapag yung spiritual health po natin is napagtagumpayan natin or na-crossover natin, na-take over natin, na-possess natin. Ito yung magandang land na i-possess natin, i-take over natin na hindi po dapat mawala yung salita ng Diyos sa atin. Diba sabi doon, meditate it day and night. Kasi ang salita po ng Panginoon, yan po yung mga binasa kong verses kanina under po nung mga aspect na yan. Doon po natin ma-overcome tong mga yung sa mental health natin, social health natin, physical health, emotional health, sa pagbabasa po lagi ng salita ng Diyos. And of course, yun nga po yung prayer. Sabi po dito sa 2 Chronicles 7 verse 14, if my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and I will forgive their sin and will heal their land. So yun po, mahalaga rin po talaga na lagi po tayong, kumbaga dapat malaman po natin yung state po ng spiritual health natin kung ano na po yung lagay nito. Kasi maapektuhan yung lahat ng yan kapag yung spiritual health natin is bagsak po, di ba? So yun po, kapag mababa yung spiritual health natin, talagang maapektuhan yung mental natin na marami po tayong iisipin or kung ano-ano yung isipin natin kapag hindi natin alam yung salita ng Diyos or kapag hindi natin alam yung mga promises ng Panginoon sa atin. So yan po yung 5 areas ng life po natin na i-take over po natin this year. Na kailangan balance po lahat yan, yung mental natin, yung social, physical, emotional, and yung spiritual. So yun po sa mental health po, i-summarize ko lang, na mahalaga po na ma-take over po natin to kasi kailangan ito po yung battleground ng kaaway, yung mental natin. Na diyan naglalaro yung kaaway kung ano yung gustong ipasok na negative sa'yo. So maapektuhan po yung natin yan, yung sa social, physical, and emotional, di ba? So kailangan guarded po natin yung mental natin with the Word of God. Na katulad po nun, yung mga anxiety, yung mga depression, ipag-pray po natin na alisin ng Panginoon yan sa atin kasi kapag binaby mo yan or kapag hindi mo yan pinalaya sa buhay natin, talagang yan yung gagamitin ng kaaway para lagi kang kung ano nung isipin natin to the point na madedepress ka, kung ano nung
may isip mo, kung ano yung pwede mong magawa. So, and syempre makaka-apekto yun sa social health natin, which is yung sa relationship natin sa ibang tao. And yung third, yung sa physical health, kung meron pong mga may sakit karamdaman, lagi po natin ipanalangin lang sa Panginoon na i-claim natin na siya yung great healer natin. Siya yung great physician natin kasi talagang wala pong imposible sa Panginoon. Proven na po yan eh. 'Di ba? Na kahit anong sakit pa yan na hindi alam ng mga doktor pero pag ang Diyos ang nagpagaling sa atin, maging mga doktor is talagang ma-amaze din sila bakit nawala yung sakit na yun. And yung emotional health, yan po, lahat tayo talagang kumbaga, prone po tayo lahat dyan sa emotional health na yan. Pero kailangan maging healthy yung emotion natin. And lastly, sa spiritual po, yun po, meditate the word day and night. And wag po nating hayaan na mawala po yan sa atin, sa buhay natin. And conclusion po para sa gabing ito, in order to possess what God has promised us, we need to take over these 5 areas in our lives. So, pagtagumpayan po natin tong 5 areas ng buhay natin. Kasi, for example, yung binigay ng promise sa'yo ng Panginoon na possess mo nga, na take mo nga, pero bagsak naman yung physical health mo. Di ba? For example, yung mga mayayaman, meron na sila lahat, meron na silang kumbaga nasa kanila na lahat pero yung physical nila bagsak naman, nasa hospital sila. So hindi rin nila ma-enjoy kung ano yung binigay ng Panginoon, di ba? So kailangan balanse po tong 5 to. And yung as we take possession dun sa pinangako ng Panginoon, kailangan ma-take over po natin tong 5 to. So yun lang po. Praise God for His word. Yan, amen po. Dako po tayo sa ating pagbibigay. Sino po ang excited po na magbigay ngayong gabi? Amen. Yan, sige po. Tulad po ng sinabi ni Kuya Shelem kanina, doon po sa pinakauna, lagi po tayo nag-aalala. Sino po ba rito yung hindi nag-aalala sa buhay nila? Alangan naman po na hindi po tayo araw-araw po tayo nag-aalala, di ba? Kung anong kakainin, ano yung isusuot natin, ano yung una nating gagawin ngayong araw, ano yung papanoorin ko ngayon sa Facebook, ano yung papanoorin ko sa TikTok, di ba? Lahat yun, inaalala natin. Pati rin yung pangangailangan sa araw-araw, lalo yung mga nanay, yung mga tatay, yung mga nagtatrabaho. Kasi, necessity natin yun sa araw-araw eh. Hindi pwedeng wala tayong makain, wala tayong malagay sa mga tables ng mga pagkain natin, yung mapakain natin yung yung mabigay natin yung mga pangailangan na kailangan ng mga anak natin, ng family natin. Lagi tayo nag-worry. At yun, nakaka-affect nga siya dun sa 5 binanggit rin ni Kuya Shelem. Pwedeng ma-depress ka kasi hindi mo ma-provide yung mga pangailangan ng mga kasama mo sa pamilya. Pwedeng ka magka-anxiety. In worst cases, magkakasakit ka. May makakaaway ka rin kasi hindi mo mabigay yung pangangailangan. Pwede kayo magkasakitan din eh. Ano pa ba yan? Ano pa ba? Emotional. Pwede kang umiyak gabi-gabi kasi hindi mo mabigay yung pangangailangan ng pamilya mo. At yung huli, spiritual, pwede mo rin yung ikasira sa relationship mo sa Panginoon. At yun nga, tulad nga ng sinabi rin ni Kuya Shelem kanina, panghawakan natin yung kasi yun yung kailangan natin para mapossess rin natin, yung ma-take over natin yung mga bagay na kailangan natin na gustong ibigay sa atin ng Lord. Kasi kung tayo rin, kasi kung tayo rin, hindi natin kayang higpitan yung kapit natin o ilapit lang sa Lord na patuloy nating higpitan yung kapit or
patuloy nating pagpatibayin yung mga bagay na meron tayo, yung emotional health, mental health, physical health, and yung nandun nga sa lahat ng yon. Imposible na maka-crossover tayo kasi nga, kailangan stable ka. Kailangan yung buo mong pangangatawan, kaya mong tumawid. Di ba kapag tayo tatawid sa kalsada, kailangan focus ka, kailangan nakakapaglakad ka, kailangan marunong kang makinig sa mga kotse. Kasi kung hindi, mababangga ka. Kung hindi, makikipag-away ka doon sa traffic enforcer. At pati rin sa pangangailangan natin, yun din. Para ma-take over natin yun, para ma-possess natin yung ano natin, kailangan natin isik lagi ang Panginoon para mapanghawakan natin yung mga pangangailangan natin sa buhay. Kasi lagi nating idepende yung sarili natin sa Panginoon. Para makatawid tayo, kailangan natin palagi ng guidance mula sa ating Panginoon. Dahil kung hindi, imposible na makuha natin, mapossess natin yung mga bagay na kailangan natin para makuha natin yung mga bagay na kailangan natin na ma-possess ngayon taon na to. Amen po ba? Sige po, tayo po ay manalangin. Thank you. Panginoon, maraming po salamat sa gabing ito, sa tinuro Panginoon ni Keshelem, Panginoon, na tunay nga Panginoon, mapanghawakan namin ito, Lord God, at maging Panginoon sa aming pangangailangan. Yes, Lord, kayo nga po, Panginoon, patuloy na mag-provide, Panginoon, sa amin, Panginoon, ng aming mga necessity, Lord God, sa araw-araw, Panginoon, dahil alam namin, Panginoon, na kayo ang magbibigay nito, Lord, at patuloy kaming dedepende sa iyo, Panginoon, patuloy namin panghahawakan ng inyong pangako, Lord God, na hindi nyo kami iwan, Lord God, sa araw-araw, at sa aming mga pangangailangan, Panginoon, kayo patuloy na magbibigay nito, Panginoon. At maging Panginoon, yung aming pong mapagkakaloob ngayong gabing ito, Panginoon, ay siyang patuloy nyo pong gamitin, Panginoon, para sa pagpapalago, Panginoon, ng inyong gawain, Panginoon, at maging sa mga hindi pa po, wala pa pong kakayahan na magbigay. Tunay nga, Panginoon, kayo po siyang magbigay, Lord God, ng paraan, Panginoon, upang ma-provide rin po nila, Lord God, ang mga bagay, Panginoon, na narapat lamang sa iyo. Maraming salamat, Panginoon. Sa iyo lamang ang papuri at pagsamba. In Jesus' name, Amen. Amen. Sige po, muli po tayong tumayo. Muli po nating awitan ng ating Panginoon. Sa iyong papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa iyo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo sa iyo lamang iaalay ang puso ko'y sa iyo. Ika'y kasama o ano ang ligayang nadarama. May pag-asa kung nakikita pagkapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo sa iyo
Lord. And we've learned a lot from the sharing of the word, oh Lord. Please give us healing, Lord, dun sa mental health issues, Lord, mental illness, physical illness, Lord, emotional illness, or anything na nakaka-distract sa amin sa pag-focus sa inyo, O Lord. Please guide us every time of the day, Lord. Please bless us and huwag niyo po hahayaan na umuwi po kami na walang natutunan na salita niyo po, Lord. Please guide us as we go home. In Jesus' name I pray. Amen.